Good morning mga kaburukdoy. Monday morning. Suroy ta kadali mga burukdoy. So same spots tong mga niyaging yung mga nakaraang video mga kaburukdoy. Yun. Unti-unti nang nagbago yung landscape mga kaburukdoy. Early morning walk. Ay, napasukan ng ilo yung boots natin. Ang lamig. Ang lamig mga kaburukdoy. Okay. Okay na. So, kita na yung pathway. Kaya sundan natin. Sundan natin yung sunrise mga kaburukdoy. Na si Haring Araw. Oops. Dito tayo dumaan sa back alley ng mga bahay mga kaburukdoy. Yun o. Susundan natin yung pathway. Oops. Ingat tayo dito, black ice. Black ice to mga kaburukdoy. Punta tayo doon sa parang tuktok. So yan mga sa likod bahay. Temperature check +4. +4 na ngayon mga kaburukdoy. Tunaw na yung yellow, yung snow, black ice. Ingat tayo. Oops. Dito tayo daan. Kasi black ice. Kintab. Yun dyan sa likod.
Uy, grabe yung ano, black ice. Oh. Puro black ice. Dito na lang tayo dadaan sa ano. Dahil sa snow. Oh. Yung dinaanan natin, oh. Uy, delikado tayo. Tuloy yung sipon natin mga bro. Oops, black ice. Yun mga kaburtoy, palubat na tayo kaya tsaka lakas na yung hangin dito mga kaburtoy, kaya uwi na tayo mga kaburtoy. Uwi na tayo mga kaburtoy, hanggang dito na lang mga kaburtoy. Thank you for watching. Sana na-enjoy nyo yung ano, nabulbulol ako. Na-enjoy yung view natin dito ngayon. Update natin sa spring 2023. So, thank you po. Sana patuloy pa kayong susuporta sa channel ko. Ito ay mix vlog sa buhay natin dito sa Canada mga kaburokdoy. So, hopefully yung mga makapanood nito magiging may inspire kayo
balak niyong pumunta dito sa Canada, so ito yung mga landscape na makikita nyo. Umpisa na ng spring at subaybayan natin yung pagbabago ng landscape. Pabalik-balik yata ako landscape. Pasensya na mga kabroktoy. Hanggang dito na po. Thank you at saka God bless.